Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Council for the Defense. Sabi ka na ba? Defense. Council for the Defense. Please enter your appearance. Siguro naman, Sir Pio, ano naman kita sa topic tangunian. Lang yan ka, binubuhay lang kita. Puro na lang PhilHealth. Council, sabi ng iba, Council for the Defend. Enter your appearance, Miss Gigi Naron of PhilHealth. Good morning, Sir Pio, and good morning to all of our listeners. Digdi po sa satuyang programang Usapang PhilHealth sa DCGB. Marahay na aga po. Tutok po kita mo niyan para maalaman tayo sa tuyang mga benepisyo, asin ng mga iba pang kaaraman pag-abot sa indong mga membership and other na pwede nindong ma-avail pag-abot sa PhilHealth. Anong pa-premyo tango niyan, Miss? So, dati sana. Ano ba yan? Sabi, So, ang papremyo po natin today are yung mga usual giveaways po natin dito sa PhilHealth. Para naman kapag nagkakape kayo sa umaga, pag nag-grocery kayo, pag naglalakad-lakad kayo sa sentro, lagi niyong maaalala ang PhilHealth. And we're giving away those prizes sa lucky winner ng ating question for the day, Sir Pio. Nagtatanong po kami kung tama ang sagot ninyo. Mananalo po kayo ng giveaways from PhilHealth. And our question for today is, magkano po ang Z-Benefit Package ng PhilHealth para sa breast cancer? Uulitin ko, magkano ang Z-Benefit Package ng PhilHealth para sa breast cancer? I-text lamang po ang inyong tamang sagot kasama ang inyong complete name and address sa mga numerong ibibigay ni Sir Pio. 0961 7590888. That's 0961 7590888 sa mga smart subscribers, and 0926 0156 That's 0926 0156 sa Globe subscribers. Magkano ang benefit na makukuha? Z-benefit para sa breast cancer. Pag nababanggit ang breast, medyo ginaganahan ako sa ganitong usapan, Miss Gigi Naron. Di ba? Kaya lang, ang breast cancer pala, Ma'am Gigi, naku, delikado. Yung iba nito, di nila alam, meron na pala. Ano ba tong, pero may benefit bang nakukuha dyan? Sa PhilHealth para sa yung mga may mga breast cancer, magkano ba? Okay, so Sir Pio, alam naman natin na ang breast cancer is isang sakit na madami ang naapektuhan. Ano po? In fact, umaabot daw po sa 2.1 million every year sa buong mundo ang nagkakaroon ng sakit na ito. Ito rin po ay primary cause ng death sa mga patients natin na related to cancer. So it's the most common cancer. Kaya naman po ang PhilHealth po ay sinigurado namin na merong benepisyo para dito sa ating mga miyembro. And at the same time, I mentioned ko din, Sir Pio, every October po, yan po ang tinatawag nating Breast Cancer Awareness Month. Kaya dahil bago matapos yung October, sabi ko, kailangang ma-discuss natin to. Dahil nga, aside from Breast Cancer Awareness Month, ito ay isa sa mga kadalasang cancer na meron ang mga Pilipino. Ano po? So, syempre ayaw naman natin magkaroon tayo nito. Pero minsan kasi, due to hereditary reasons at iba pang mga risk factors na meron tayo, ay talagang hindi rin siya maiwasan. At mas maganda na meron tayong pakete para meron tayong benepisyo na ma-avail sa PhilHealth kung meron tayo or ang kapamilya natin ito. So, for the benefits po ng PhilHealth sa breast cancer, ang breast cancer po ay included sa tinatawag nating Z-benefit packages. Ang Z-benefit packages, sila po yung mga package or mga benefits ng PhilHealth para sa mga malulubhang sakit. So, catastrophic diseases ang tawag natin dyan. Sila yung mabigat na sa katawan, mabigat pa sa bulsa. Kaya naman po, ang Z-Benefit Package, kino-cover niya hindi lang yung one-time confinement ninyo, kundi yung buong healing process baga, or yung treatment period po ninyo ay covered ng PhilHealth.
So, for Z benefit package for breast cancer, ang buong package po natin is worth 100,000 pesos. Makuha po natin sa mga contracted facilities sa PhilHealth sa buong bansa. Ang Z benefits po ay binuo ng PhilHealth para sa mga catastrophic cases. Isa po doon ng breast cancer. At again, ulitin ko po, ang package natin dyan is 100,000 pesos. Ang sako po para sa Z benefits na ito ay mula lamang sa stage 0 hanggang stage 3A ng breast cancer. So magtatanong po kayo, bakit stage 0 and 3A ng breast cancer, up to 3A lang ng breast cancer ang covered ng PhilHealth? Ito po ay encourage, para ma-encourage ang ating mga breast cancer patients na mag-seek ng early diagnosis and treatment. Huwag na po natin hintayin na mas malala pang stages bago tayo mag-seek ng help or treatment. So, kung hindi naman po kayo qualified sa Z-Benefit Package dahil wala na kayo dun sa stage 0 to 3A, meron pa din naman pong mga case rates na kayong ma-avail through PhilHealth. Pero hindi nga lang po yung Z-Benefit Package natin. Again, ulitin ko, Sir Pio, para sa ating mga listeners, ang Z-Benefit Package po natin for breast cancer is 100,000 pesos. Narinig ko kanina, Miss Counsel for the defendants, ha? May mga serbisyong makukuha, parang entire package ata yun. Ano ba yung mga beneficiaries specifically na makukuha under yung sa Z benefits para sa breast cancer? Halimbawa, may breast cancer si Madam A, may breast cancer, and andun siya, pasok siya sa nasa stage 2, halimbawa, pasok siya doon. Pero miyembro siya ng PhilHealth, bayad lahat ng PhilHealth niya, active member siya. Ano yung pakete makukuha? Service yung makukuha niya? Yes, tama yun, Sir Pio, na complete package po ang makukuha natin sa Z-Benefits. Hindi lang siya yung one-time na confinement, na covered ng 100,000 pesos. This covers all throughout yung treatment process ng isang breast cancer patient. Ang goal po kasi ng Z-Benefits is maibigay sa patient yung holistic care. Kaya dapat magbigay po ng contracted facility sa pasyente ang lahat na kinakailangan niyang services na related sa treatment ng breast cancer. Kapag sinabi po natin kompletong serbisyo, kasama na po dito yung room and board, mga drugs and laboratory exams, paggamit ng operating room, professional fee ng doktor, lahat na kinakailangang serbisyo, for example, yung baseline CBC, creatinine, fasting blood sugar, calcium ECG, lahat ng laboratory exams po na kailangan bago yung mga procedure na gagawin sa isang breast cancer patient, as well as yung mga preparatory na mga gamot. Meron din po tayo ng cardiopulmonary clearance at yung surgery na kinakailangan, mga X-ray tests, abdominal ultrasound, diagnostic laboratory procedures, and even yung chemotherapy po at hormonotherapy at antiemetics ay covered po ng Z-Benefit Package for breast cancer ng PhilHealth. Ma'am Counsel for the defendants, may sinasabi ka kanina na 100,000, di ba, yung ano ba yun, yung pakete. Pero dito, how will we reconcile? How would you reconcile? Ang dami nito mga laboratory, pati professional fee. Ibig sabihin ba, aside from sa 100%, 100,000 na pakete ng PhilHealth, wala nang babayaran yung pasyente sa doktor? Opo. So, parang regular PhilHealth package lang po yan na ibabawas po natin sa total hospital bill. Although kapag yung patient naman po, indigent at qualified sila sa no balance billing, ay wala na po silang babayaran. Depende po yan, case-to-case basis po yan. But like any other PhilHealth package, kung ilan yung package po, yun ang binabawas natin sa total hospital bill. So for example, ang package is 100,000 pesos for Z-Benefit package for breast cancer, ang total hospital bill niya is 150,000. Ibabawas po natin yung 100 and out of pocket po yung 50. Again, this is not for one-time confinement. This covers all the treatment procedures po na kinakailangan for breast cancer. Babawas na dun yung 100,000, 50,000 na lang yung babayaran niya. Yes po, Sir Pio. Doon sa 100,000, doon nakukuha ng professional fee yung doktor?
Yes po, doon po. Pwede po Oh. din lahat yung mga services as well as other na mga medical expenses brought about Oho. ng treatment po for breast cancer. Kasi meron kasi mga patient na pinagbabayad pa sa professional fee pero may PhilHealth package na sila. Opo. Ganito po kasi yan, Sir Pio. Hindi po ito Oo. basta, although usually, di ba kasi, yung PhilHealth package natin, one-time confinement, ibabawas sa total hospital bill. Siguro nag-wonder kayo, paano to? Hindi naman isahan ito nakukuha ng lahat na sinabi ko na serbisyo. Ano? So, ang mangyayari po is, prior nyo ito i-avail na lahat, kayo po ay magpapa-assess at magpapatulong sa Z-Benefit Coordinator ng facility yon. Ulitin ko po, itong Z-Benefit package ay hindi makukuha kung saan-saan lamang na hospital. Unlike po yung mga ibang package natin na lahat ng accredited hospitals pwede nyo i-avail. Ang Z-Benefit package po, we only have contracted hospitals na maaaring mag-offer nito. Mamaya po ibibigay natin yung listahan nito. And kasi sila po yung na-identify ng PhilHealth na maaaring magbigay ng lahat ng mga kinakailangan na mga benepisyo, merong kompletong kagamitan, merong mga kompletong professionals na maaaring mag-alaga sa inyo specifically for that Z-Benefit package. In this case, yung breast cancer na po natin. Ano po? For example, dito sa Bicol region, isa po sa mga contracted Z-Benefit packages natin ay BRTTH. Ano po? So, pwede po kayong pumunta ng BRTTH, hanapin niyo po yung Z-Benefit Coordinator, sabihin niyo na mag-avail kayo ng Z-Benefit package ng PhilHealth. Right then and there po, kapag na-approve yan at kayo ay qualified to avail of the Z-Benefit package for breast cancer, lahat po na services na i-avail ninyo sa hospital na yon related to breast cancer will be computed and counted po doon sa babawasan ng 100,000 pesos. So, para na lang po masagot yung tanong, ano po, kailangan po dapat qualified kayo sa Z-Benefit package para maka-avail nun. At para maging qualified para sa Z-Benefit package ng breast cancer, una po, sabi ko nga kanina, dapat po kayo ay nasa stage 0 to stage 3A of breast cancer. Dapat po yung case ninyo ng breast cancer ay bagong diagnose lamang. Kailangan po kayong sumailalim sa isang pre-authorization dun sa contracted facility nga po na sinasabi ko, kasi hindi lahat po ng facilities na accredited ng PhilHealth ay pwede mag-offer nitong Z-Benefit package. So kailangan nyo po mag-undergo ng pre-authorization dun sa contracted facility, and then kapag approved naman po kayo, dapat meron din po kayong at least natirang isang araw dun sa 45-day hospitalization allowance natin sa PhilHealth. Kasi di ba po, for every year, ang isang member ay merong up to 45 days hospitalization. Kahit at least 1 day lang po na lang available ninyo, at least 1 day po, pwede po kayong ma-qualify at makapag-avail ng Z-Benefit package. Again, uulitin ko po, para makapag-avail nitong Z-Benefit package ng 100,000 pesos, kailangan nyo pong authorization. Dapat po mag-qualify muna kayo. Lalapit kayo sa Z-Benefit Coordinator ng contracted facility para po siguradong makapag-avail kayo nitong Z-Benefit package natin. Opo. Nabanggit mo, Madam Gigi Naron, yung BRTTH, yung itong hospital natin dito dyan sa may BU, Yes. contracted niyo yan, Z-Benefit package. Ano yung mga pwede pang ikon dyan, i-avail na benefits under Z-Benefit package ng PhilHealth dyan sa BRTTH? Yes po. So, meron po tayong mga contracted facilities sa bawat kaso. Para po sa complete list, bisitahin po ang aming website, www.philhealth.gov.ph. Ulitin ko po, hindi po kasi lahat ng accredited na facilities ay automatic contracted facilities sa Z-Benefits. Kasi syempre, ito pong Z-Benefit package natin, sabi ko nga, ay para sa catastrophic diseases, mga malalubhang sakit na kailangan po talaga ng mga specific na kagamitan, specific na laboratory exam, specific na procedures at specific professionals na hindi po kaya i-offer ng mga lower level facilities natin. Kaya meron tayong mga piling contracted hospitals lang na pwedeng mag-offer ng mga specialized packages na ito. Ang contracted na facility po ay may kakayahan na magbigay ng serbisyo, complete treatment. For example na lang po,
ang BRTTH, aside from breast cancer Z-Benefit Package, nag-offer din po sila ng Z-Benefit Package for acute lymphocytic leukemia, prostate cancer, and yung procedure po natin na coronary artery bypass graft. So yun po. Another naman po, isang malaking hospital din po na nag-offer ng Z-Benefit Package po ay ang Bicol Medical Center natin sa Naga City. Sila po ay nag-offer din ng Z-Benefit Package for prostate cancer, kidney transplant, and then yung peritoneal dialysis natin. Available po yan sa Yan. Bicol Medical Center. So yan pala ang dalawang ospital na yan. Now, may nababanggit ka, yung sakop lang ng Z benefits is yung 3A ng Z benefits para sa paano yung mas may advance na kaso ng cancer, breast cancer na pasyente? Yes po. So sabi ko nga po kanina, para mag-qualify sa Z-Benefit Package ng PhilHealth, dapat nasa stage 0 to 3A lamang po tayo ng breast cancer. Ito po ay dahil goal po ng program ng PhilHealth na yung mga patient po natin ay magpatingin sa doktor at magpagamot habang nasa early stages pa po para maagapan po ito. Ano po? Meron po kasi tayong studies na nagsasabi na ang mga pasyente na ay usually nagpapatingin lamang sa doktor kapag ang cancer ay nasa advanced stage na. By setting this to stage 0 to stage 3A po, ini-encourage natin ang ating mga tagapakinig, ang ating mga member, na maguhin natin yung behavior natin, na magpagamot po tayo habang maaga pa po. Ayun. Ano po? Dahil meron naman pong PhilHealth na sasalo sa kanilang gastusin sa mga ganitong panahon. Para naman po sa hindi qualified sa Z-Benefits, sila pa rin po ay sakop ng case rates ng PhilHealth kung saan meron tayong mga katumbas na benefits po tuwing sila ay mako-confine at merong serbisyong gagawin sa pasyente. So, mangyayari po, ang availment na lang po nila ng benefits ng PhilHealth is per confinement or per procedure. Unlike dito sa Z-Benefit Package, once nakipag-coordinate na kayo sa contracted facility, sila na po mismo ang tutulong sa inyo na i-coordinate na lahat na treatment ninyo, lahat ng maaaring gastos ninyo, ay tutulungan kayong makover yun ng PhilHealth na sunod-sunod na dire-diretso at makuha nyo yung kompletong serbisyo na kinakailangan para sa sakit ninyo. Yung isang pasyente na nag-avail ng Z benefits, andun siya sa mga sakit na sakop ng Z benefits, may babayaran pa ba yan pag na-ospital sa mga accredited hospital na nag-offer ng Z benefits pakete? Yes po. So, yun yung na-mention nyo kanina, Sir Pio. Yeah, oo. Oo. Sabi ko nga po, meron po kasi tayong mga member na covered ng no balance billing policy ng PhilHealth or no co-payment ayon sa ating UHC law. So, sila po yung mga member natin na na-admit sa mga basic ward or accommodation ng facilities. Kung kayo po ay pasok dun sa mga categories na yun, for example, kayo ay mga indigent or sponsored or senior citizens, pag nag-avail po kayo ng Z-Benefit Package, not only for breast cancer, but all PhilHealth benefits po, at kayo ay nagstay po sa mga basic accommodations at facilities ng isang hospital, ay wala na po kayo dapat ng additional pang babayaran. Oo. Pero naman po, kung kayo ay nag-avail ng Z-Benefit Package dito sa contracted hospital natin, again, for example, BRTTH, pero gusto nyo pa rin po ng medyo naka-private room or may mga additional na mga facilities and procedures kayo na outside doon sa basic na scope ng ng PhilHealth, pakete. ay maaari po kayong mabigyan po ng negotiated fixed copay kapag hindi po kayo qualified sa no balance billing. So again, parang ordinary package din ng PhilHealth na ibabawas sa total hospital bill ninyo. Kung qualified kayo sa no balance billing, wala na po kayong babayaran. If not, yung sobra po doon, kapag binawas na yung package, yun naman po ang out-of-pocket expenses natin or copay. So, the way I understand it, Madam Gigi, the Council for the Defense, halimbawa yung isang pasyente, member ng PhilHealth, and gusto naman ng private room, pwedeng sabihin, ma'am, mag-occupy ko ng private room, out of the pocket ko na yun. Pwede naman. Opo. Yun, pwede naman pala. O anong mensahe nyo tungkol sa mga miyembro na tungkol dito sa itong say benefits, itong breast cancer? Go ahead po, Ma'am Gigi.
Yes po, para sa ating mga listeners po, ang masasabi ko lang po is huwag na nating maghintay. Huwag na po tayong maghintay na palalain pa ang ating mga karamdaman bago tayo magpa-check sa doktor. Ano po, lalo na itong breast cancer. Ang sakit pong breast cancer ay karaniwang sakit sa mga babae. Maging aware po tayo sa mga palatandaan ng sakit na ito at sundin po natin ang tagubili ng mga profesional tungkol sa sakit na ito. Tandaan po, meron pong benepisyo ang PhilHealth para dito na makakatulong sa inyo. Para sa Z-Benefits po, mahalagang maintindihan na meron po tayong pre-authorization para dito para malaman kung kayo ay qualified or hindi. Ito ay ma-avail lamang sa contracted facility ng PhilHealth. For breast cancer po, ang contracted facility natin dito sa Albay ay ang BRTTH. Pumunta lamang po doon, sabihin na kayo ay interested mag-avail sa Z-Benefit package para i-direct kayo sa Z-Benefit coordinator at tulungan po kayo na ma-process yung pre-authorization at ma-qualify kayo para gumamit ng benepisyo. Para sa mga hindi naman po kwalipikado sa Z-Benefits, ang benepisyo po ay mababayaran naman sa ilalim ng case rate. So don't worry po. Hindi po tumitigil ang PhilHealth sa pagbuo ng iba pang benepisyo para po sa kapakanan ng ating mga miyembro. Asaan yung isang co-counsel mo for the defendants? Asaan na naman? Hindi siya nag-enter ng appearance ever since. Iko-contempt ko na siya talaga. Andiyan lang siya, Sir Pio. Alam mo, mabisig-bisig kami dito. Hindi naman pwede kaming sabay-sabay lagi. Hindi, tinitiis na talaga. Talagang sinasadya na Message mo kasi, sabihin mo mismo na siya para sa susunod siya naman programa. Ayoko nga. Yan ang problema sa'yo, hinahanap-hanap mo, tapos ikaw pa hard to get. I'm hard to get. You can get me if I'm hard. Alam? Oy, pwede ba tayong magbigay ng 3 winner? Kasi merong sabay-sabay Sinasabi ko sa iyo, mga ladies, sinasabi ko, pareho. Sabay-sabay silang nag-text yung oras. Oo. Pwede ba 3? O paano ba natin ito? O 3 sila. May 2 taga-Bakakay, 1 taga-Legazpi. Oh. Wala. Yung iba ko na mga later part na 10:09, 10:09, 10:10, 10:16, 10:20. Pero yung 3 pareho sila 10:08. Oh, paano ba to? Madam Sige na, Sir Gigi. Pio. Sigurado ka ha? 10:08 yan lahat. Oh, para ito 10:08 Ito yung unang 10:08 si Rosiel Luna Narito. Yan. Rosiel Luna Narito ng Barangay 6 Banyadero, Albay. Yan. 100,000 pesos. Ito 10:08 yan 10:08. Yan. Rosiel. Another 10:08 Jillian Apuli. Alamin natin. Jillian Apuli ng Bayandong, Bakakay, Albay. 100,000 pesos. Yan. 10:08. Okay. And then yung pangatlo? Pangatlo, Isabella ito nanalo na to. Give chance to other na. Give chance to others. Dahil dyan, Sir Pio, papayag tayo. Itong dalawa. Ay, Ma'am Isabela, sa susunod naman kayo ha, mga next year. Nanalo na to. Isabela. Nanalo to. Parang enjoy kayo dun sa mga nakuha niyong premyo. Anyway, Sir Pio, let's give chance to others. Sige, payag tayo, dalawa ang ating winners for today. Congratulations po kay Miss Rochelle of Banyadero, Albay and Miss Jillian of Bakakay, Albay. Yeah. Maaari niyo po maklaim ang inyong giveaways from PhilHealth dito sa aming opisina, PhilHealth Regional Office 5, Alternate Road, Legazpi City. Hanapin lamang po ako, Gigi Neron. Pwede po kayong bumisita dito Mondays to Fridays, 8 a.m. to 5 p.m. Yan, very good. Congratulations sa dalawang winner ha. Claim nyo yung premyo ninyo dyan sa PhilHealth Region 5 Monday to Friday office hours. Hanapin si Madam Gigi Naron. Closing statements for the Defense Council. Please go ahead.
Yes po, pinapaalam po namin sa lahat na nakikinig na patuloy po ang aming panawagan sa lahat ng PhilHealth members na siguraduhin updated ang ating contribution, maging ang ating records upang tuloy-tuloy ang pagkamit ng benepisyo at para mas marami po tayong matulungan. Tandaan po walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at Member Data Record or MDR. Mag-iingat tayo sa mga kumakalat na online fixers nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. No po, wag na po kayong magpa-loko pa sa online fixers kung libre lang naman po ang serbisyong ito sa opisina ng PhilHealth. Bukas po ang aming regional office at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa lahat ng probinsya ng Bicol Region, Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region. Maraming salamat po, makakaasa kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medikal. Diyos mabalos po. Thank you so much, Ma'am Gigi. Until next Thursday sa Usapang PhilHealth. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, maray na aldaw. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth.